Hi mga moms! Good evening! So, ayan na. Time check. Time check, it's already 11:10 in the evening. So, gabi na. Bakit ginabi na ako? It's simply because meron pa akong pinanood kanina. So, tomorrow, no, special thanks muna to Jana. Moments with Jana because binigay niya ako ng event para mamaya, which is para ngayong umaga, no, dahil sa isang 70th birthday ng nanay. Nung una nagda-doubt ako, or parang nagdadalawang isip ako na tanggapin siya. Kasi baka maging emotional na naman ako. Baka matamaan naman. Kasi every time na may mga ganitong klase ng birthday party, I really miss my mom so much. Sobra akong tinatamaan. Sobra akong, alam mo yun, parang feeling ko, yun yung mga bagay na dapat nagawa ko, na dapat magagawa ko rin kay mama. Kaya lang, yun nga, wala na siya. Pero kailangan kong harapin. Yung ganitong sitwasyon. Kailangan kong magpatuloy. Hindi lang para sa mama ko, hindi lalo para sa sarili ko. Kasi nga, diba sabi ko, ayoko nang isipin o baka nakita ni mama na umiiwas ako sa mga ganong senaryo, sa mga ganong pangyayari, para lang hindi ko siya ma-miss. Kapalit naman nun ay trabaho, magkakaroon ako ng income. And besides, ito yung isa to sa mga masasabi kong when it comes sa trabaho sa bar, ito yung strength ko, yung pag-host. No? I may not be the best, pero yun nga, kasi syempre sa tagal na rin nung nawala mong ganitong gatherings, medyo nag-aalangan ako. So hopefully, tomorrow, naitawid ko siya ng maayos, maging maganda. Though may program naman na kaming nabuo ng kanyang anak. And happy birthday po sa inyong nanay. 70th birthday to. O, diba? Mas talo akong ano. So medyo, ang mga guest is mga Thunderbolt na talaga, mga senior na rin talaga. So, feeling ko okay na rin to, no? Dapat ko talaga siyang maranasan. Dapat ko talaga siyang harapin. Kasi yung una, 60th doon talaga umiyak ako. Parang, nung nag-break, nung nagkainan ng dinner, may share ko na sa inyo, nung nag-dinner, iyak ako, mahagulgol ako sa labas. Since music muna, yung singer muna yung nagpe-perform while nagdi-dinner. Grabe yung iyak ko, halos hindi naman mabura yung makeup nito. Sobra ako, kasi nga, magsi-60 na rin sana si mama nun. Tama, magsi-60 na siya, kasi 59 na siya nun. So, gusto ko yung i-celebrate ng bongga. Hindi ko naman sobrang sinabing as in bongga, as in talagang not just an ordinary, typical birthday celebration na ganito. Basta gusto ko bongga siya. Alam mo yun, andun yung mga kaibigan niya. I'm planning na talaga kung saan. Pero, yun nga, hindi na rin natuloy. So, iyak ako ng iyak. Sobra. Kaya every time na may mga nanay, actually itong budget na to, tumawad. Sabi ko, sige, okay lang. Walang problema. Kasi feeling ko I'm doing this na rin para kay mama. So, i-celebrate ko yung birthday niya na kahit hindi ko na siya physically kasama, gusto ko pa rin mag-enjoy. Gusto ko pa rin i-enjoy yun. And now, mag-impake na tayo. Baka mamaya bigla pa akong humagulgol dito, ako lang mag-isa dito. No? So, now, mag-impake na ako ng aking magagamitin. By the way, the motif is gold and white yata, something like that. Gold, white, black combination. So, gusto ko ipakita sa inyo yung aking susuotin. I'm planning na suotin.
So, meron akong long sleeve na grabe yung neckline. Sobrang haba. Akala mo talaga meron akong dibdib. Actually, isa nito is silver. Ayan. This is from Mamo J. Mamo J, thank you so much. So, magagamit ko na siya if ever. So, this is yung first dress na napili ko. So, ganyan siya. Ito yung chan ko, tapos open it. Akala mo talaga may dibdib. So, the birthday party ay gaganapin sa Cagayan de Oro City. So, 11 AM yata yung call time. So, kailangan ko na talagang madali para makapagpahinga ako, makatulog pa ako. And, ay wait. Unahin ko muna yung heels kasi siya yung dapat nasa ilalim. So, nilalagay ko siya sa ilalim. So, ito yung ating first outfit. Actually, may lagayan din naman siya. Sasabay ko na dyan yung aking pamalit. So, nagdala ko na extra. Actually, this is sando kasi alam ko bukas mainit. So, if ever na pagkukumute ako pa uwi is meron akong comfortable na damit. And, ayan. This is the second one. The second outfit. This is also from Mamo J. Mamo J, thank you so much again for this. Actually, nabili ko naman ito sa kanya. So, yan yung gold na yan. Nakikita nyo na tomorrow. And, returnahan ko siya ng long palda. Yan, na high waist. So, if ever na mangalay ako bigla sa aking heels, hindi makikita yung aking paa. So, it's safe. So, bukas makikita nyo na lang kung ano itsura ko nito. So, siguro before noon, so, sabi nila kasi daw tatakbo ng mga 2 to 3 hours yung program. So, siguro bago magabi nandito na ako ulit. Nakauwi na ako. So, hopefully, everything will be okay. Papalaman ko na lang siya para hindi siya masasik. Hindi na ako masyadong dala ng maraming. Ako kasi talaga, hanggat maaari, gusto ko meron akong 2 to 3 extra na damit. Kasi if ever na ba, may pagdating doon, biglang napunit yung ano, or biglang alam mo yun, nagka-burilyaso, nagka-problema, at least may mga extra. Also, bring my makeup kits. Ayan, so, magdadagdag lang ako. So, sa inyo guys, if ever na may mga event kayo, no, na may birthday, may kasal, may, o kung ano man yung mga special, ano ninyo, hawi ako ng hawi sa hair ko kasi hindi ko alam bukas kung magiging setup ng buhok ko. Actually, nag-iisip ako kung paano yung pinakamaganda o maayos na, na hindi ko na kailangan mag-wig kasi, di ba? Tulad niya, kakakulay ko lang. Thank you so much, Rhea Filingera, for my hair color kanina. So, iniisip ko kanina yung maganda magiging setup ng aking hair. O itsura ng aking hair. Kaya hawi ako ng hawi. Tingnan ko paano magandang magiging ayos. Nagdala ko ng pilik mata. Ang problema is yung pandikit ko saan ako. Ay, tanong ko kay Marian, baka meron siya. So, that's it mga moms. Yan lang muna. Ang aking may ipapakita sa inyo. Then tomorrow, ay doon na ako pupunta sa aming venue. Sa ngayon, I need to make plancha-plancha the outfit. Kasi medyo lukot-lukot, di ba? Hindi ako naman pumunta doon ng lukot-lukot ng ating mga damit. Return ako lang siya ng cream niya. Na nalukot-lukot. Ayan, papunta sa venue. So, that's all for now mga moms. So, if ever, again, kung may mga events kayo, wedding, debut, birthday, pa-surprise sa inyong mga mahal sa buhay, na nandito sa Mindanao na pwede kong biyahihin, o nasa Luzon na gusto ninyo ako ang mag-host, again, ulitin ko, hindi po ako sa nagbubuhat ng bako. Hindi man ako pinaka-the best. Pero,
sa abot ng aking makakaya ng aking kapangyarihan. Wow. Pipilitin natin maging memorable at masaya ang inyong mga celebration. No? Gawin natin masaya, lively, gawin natin memorable. Actually, ito, magiging ibang atake ito kasi this is 70th, so medyo may mga edad na. So, hindi ko rin alam. Tapos, in addition to that, most of them is all Bisaya daw. So, bahala na. Bahala na si Batman kung ano magiging laban. No? Pwede naman siguro mag-Taglish doon. Kung may mga ilan akong mga Bisaya words na alam, gamay, do makasabot naman na ako, hindi nga lang ako salita ng fluent. Do nakakaintindi naman na tayo. So now, i-ready ko na to and magpa-beauty rest na para bukas. Everything is ready. Okay, so if you're still watching this video, please don't skip the ads and share this video, comment down below, and after this, you can watch other videos na na-upload ko kahapon o nung isang araw. Please. Ayan, maraming salamat mga moms. Ayun yung mga taga dyan sa CDO. Since nandun na rin naman ako, feeling ko diretso na ako makamalingki niyan para na sa ganun. Para sa Monday. No, kung ano man yung pwede ko mabili pa nun. So, hopefully mapigilan ko pa yung sarili ko. Ay, nako, na gumasos ulit. Charap. Hindi. Para naman sa tindahan yan. So maraming salamat again sa inyo lahat kayo sa panonood. Ma'am Miss Mariana, thank you for this baby rocket. God bless everyone. Good night.